kita nadarama. Oh, you got me burning up tonight. Baby, you light my fire, taking me so high. You got me burning up so bright. You make the stars collide. I'll take you for a ride. I'm burning paano nga ba sisimulan? Tuwing mahirap ka na, nais na masabi malapit ka. Sa isip na gumugulo, ikaw nagpapagana. Mayroong gumugulo, puso siya pipigilan. Pwede ba magkahingi ng isang sandali? Mapakita nadarama.